Share ko nga sa inyo guys, ito ang aglaw ni Ma. 2 years na siya sa akin at magandang nga tingnan kapag sama-sama sila. Kaya iripat na natin siya first guys, tanggalin natin. Ayan, huwag natin basta-basta bunutin guys kapag ito'y matigas. Baka maputol nga lang, ayan. So, kitang-kita naman guys na maganda talaga yung kanyang tubo. Ito naman guys is, pakita ko sa inyo ha, wala siyang ugat. Pero meron na siyang new leaves. Ayan. So, nakita naman kung gano'ng kadali alagaan si aglaw ni Ma. Ayan. Ito din guys, madali lang. Basta madali bunutin, bunutin natin. Pero kapag matigas, huwag na natin pilitin at baka maputol nga naman at masayang lang. Ayan. Ito pala guys yung gamit ko at maganda talaga siya tingnan. Pwede siya pang display sa labas ng bahay, mabigay sa ating kaibigan or sa loob ng bahay. Dahil nga hindi naman maselan si aglaw ni Ma, pwede siya guys na house plant or sa loob ng bahay. Basta alagaan nyo lang siya maigi and then ilalabas nyo sa ng bahay, I think mga 2 times a week, paarawan nyo siya every morning. Pero huwag siya ibawad sa arawan at yan ay magbabrown yung kanyang dahon. Gamit ko pala dito guys yung dating soil niya na more in rizal. Kasi nga, gustong-gusto na mga plants ko yung rizal. Kaya lagi ko ang gamit dito kapag nagtatanim ako. Dahil hindi nga talaga tayo mabibigo. Dahil sobrang lago talaga ng plants kapag itong gamit ko. Ayan. So, ang gagawin natin guys, dadagdagan natin para mas maganda siyang tingnan. Ayan. Kasi si aglaw ni Ma, hindi talaga siya maselan. Good din siya guys sa mga beginners na mga plantita dyan. Kapag nagsisimula kayo, try nyo nga itong ang aglaw ni Ma plants. Dahil si aglaw ni Ma, ay isa siya sa pinakamadaling alagaan. Ayan. Ito naman guys, ang haba na niya. Gusto ko nga sana siyang putulin. Ayan. At pinutol ko na nga. Ayan. Para kasi nga haba pa siya, pag tumaas yan, puputulin ko rin ulit. Kaya nag-repat na ako, ang ginawa ko, pinutol ko na nga siya guys, para hindi na ako putol ng putol kapag lumago na siya. Ayan, bari dalawang pot ata yung gagamitin ko dito guys, kasi nga hindi nga kasya pag isa lang dahil ang dami pala nila. Dinagdagan ko guys ng soil na sa ganun ay lalo siyang tataba. Kapag diniligan kasi natin guys, bumababa yung tubig. Kaya ang gagawin natin, natagdagan natin na maraming soil para kahit anong dilig natin na hindi bababa yung soil niya. Ayan. Pansin nyo rin guys, medyo bulok na yung rizal. Kaya mas maganda talaga tingnan kapag at gamitin kapag bulok na siya kaysa bago pa. Minsan kasi kapag bago pa yung rizal at ginamit natin, nilalanggam nga yung ating halaman. Kaya mas okay na guys yung ganyan. Ito naman guys yung pangalawa. Ayan. Hindi ko na nga nabidyuhan yung pagtanggal kasi akala ko naka-on yung camera at namatay pala. So ayan, lipat natin ulit dito. Alam nyo ba guys na sobrang ganda ito tingnan kapag malago na siya. Kaya naisipan ko ilagay ito para ma-display ko naman ito sa loob ng bahay kapag gusto ko. Ayan. Lagay lang natin dyan guys. Ayan. Ito pala guys, medyo nag-iba ang kulay niya kasi ibang klase siya ang daw ni Ma. Pero isama-sama ko na lang siya dito sa isang lagayan. Parang mas maganda siyang tingnan. Ayan. Kung mapansin nyo guys, panay yung lagay ko ng soil kasi mas maganda talaga sa laman yung maraming soil. Sa tiyak na kahit anong mangyari ay hindi talaga matatanggal yung kanyang soil. Kumbaga kapag nagmamadali ka mag-dilig ay okay lang kahit hindi mo silipin yung soil niya kasi alam mo namang marami pa. Ayan, ito guys, medyo mahaba yung stem niya. Ilubog ko na nga lang pa, hindi na ako mahirapan. Kasi minsan kapag nakalubog na siya ay hindi natin siya naputol at nakalubog siya. Ang bilis pa rin naman umangat. Kaya tingnan natin maigi guys. Babantayin natin to. Kapag masyadong mataas yung ating aglaw ni Ma, pwede natin siyang ikat para mas lalo siyang lalago. Kasi kapag inayaan natin siya tataas sa haba yung stem niya guys at matagal talaga siya magdahon o yung dahon niya ay hindi na maganda. Kaya dapat talaga kinakat siya talagaan natin para lalong lumago yung ating halamang aglaw ni Ma. Ayan. Lahat ng guys ay dinagdagan ko talaga ng soil. At kitang-kita naman na maganda talaga yung rice hull kasi sobrang lusog ng aking mga halaman. Ayan, ako pala guys yung magawa ng potting mix ko to make sure na walang langgam. Kasi minsan nga, pag maraming langgam, ay hindi ko naman namalayan na matay na pala yung halaman. Sayang naman. Kaya ngayon, minimake sure ko na bago ako mag-repot, sinacheck ko talaga maigi na walang langgam. Ako na rin guys, gumagawa ng potting mix ko to sure na safe yung mga halaman ko at walang mga insekto. Ayan, palaguin natin to guys at ipapakita ko sa inyo ang resulta. I think mga after 1 to 2 weeks kung ano na ba yung status nila. Ay, nakuha pa nga pala ako guys na isa pang lagayan. Kasi nga, sayang naman pag hindi ko na lahat ilipat para sabay-sabay na silang lumago. So, gumamit tayo dito guys na 3 pot.
Ayan, itutusok ko na nga lang yung pinutol ko dati at balik ko na naman ulit siya dyan. Kasi guys, mabilis na talaga magkaroon ng suloy o babies yung ating aglaw ni Ma kapag pinuproning natin sila. Kaya huwag tayong magtakot na magpro ng halaman natin kasi isa yun sa mga paraan para lumago yung ating halaman. Ayan. Ito naman guys, is dadagdagan ko pa yan mamaya para mas maganda, mas malago yung halaman, mas maganda talaga siya tingnan. So make sure lang natin guys na yung roots na yan matakpan natin. Nang sa ganun ay mabilis siya magkaroon ng baby. Wala din pala akong ginagamit na fertilizer dito guys, pero yang din naman sila. Siguro lalagyan ko siya ng fertilizer kapag napansin ko talagang hindi na sila healthy tingnan. Ayan, dito naman guys sa dulo is maglalagay na tayo. Alam nyo ba guys, nakita ko lang ito isang mall na kapag malago pala ay maganda siyang tingnan. Kaya naisipan ko namang mag-experiment para nasa ganun. Titingnan ko nga kung lalago nga ba siya sa aking mga kamay. Ang haba ng kanyang roots guys, hindi ko na pinutol kasi nga medyo malalim naman yung ating pot. The more kasi guys, marami siyang roots, talagang mabuhay na, mabubuhay talaga siya. Ayan. So, nanginahin naman ako putulin. Kaya ginawa ko, inayos ko na lang guys, natatakpan na lang natin siya ng lupa. Ayan. O, pating mix niya guys. Ayan. Masyadong mamoy si Rice Hull kaya gustong-gusto ng mga aglaw ni Ma. Kasi ayan din naman guys, ang aglaw ni Ma, nakabawat sila sa tubig. Kaya mas gusto talaga nilang ganyan. Kumbaga, kapag nagtanim ka at walang butas yung pot, mabulok natin halaman. Kaya make sure guys na may butas din yung ating mga pot bago tayo magtanim. And make sure din natin na nai-check natin sila at baka nakain na ng uod. Ayan, dinamihan ko na guys again ng soil para panagdilig tayo, hindi na ako balik-balik maglagay. Ayan, papakita ko sa inyo guys mamaya pagkatapos ang tanim kung anong itsura nila. Ito na nga sila guys, yung bagong repot pa lang naman, yung magandang tingnan. Mas malago ito guys kapag tumagal na sila. So, dilikan lang natin and then itatabi natin at huwag pa lang natin paarawan. Thank you for watching everyone. Bye!